Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita na ang Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Minsan, nananalangin sa Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus, kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo. Ama, sambahin nawa ang pangalan mo. Magsimula na sana ang iyong pag -ahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules ng ikadalawamputpitong linggo sa karaniwang panahon. Napakahalaga po talaga na sa isang leader nagsisimula ang pagpapakita ng mabuting halimbawa yung maging influencer pagdating sa kagandahang asal o kabutihang loob. Sa ating Ebanghelyo, lumapit ang mga alagad na Yesus sa Kanya para magpatulong kung paano siya manalangin, kung paano siya magdasal. Kasi kadalasan o madalas nating naririnig na si Yesus ay laging nagdarasal. Pagkatapos ng napakaraming gawain, siya ay gigising ng maaga, pupunta sa isang ilang na lugar o tahimik na lugar, magdarasal siya. Bago at pagkatapos ng kanyang gawain, siya ay nagdarasal. Kaya ngayon, lumalapit yung mga alagad, nagpapatulong sa kanya. Dahil nakikita ng mga alagad yung kanyang ginagawa, o maging yung kanyang paraan ng pagdarasan. Si Jesus ay itinuturing na isang guro, itinuturing na isang Panginoon. So, siya yung leader ng mga uh, tao, no? na lalo't lalo na, na mayroong mga inihahanda siyang magiging leader ng simbahan na kanyang itatatag. Kaya sa unang pagbasa, ganun din, yung pinaalala ni San Pablo, kay Pedro na kailangan maging authentic ka sa kung ano yung ipinapakita mo. Hindi yung mapapakita ka lang dahil uh, walang, walang, nakakakita kasi siya ay isang hudyo, nakikisalo siya sa mga hintil. Eh, sabi ni, ni, Pedro, ni Pablo kay Pedro, hindi ka makakahikayat niyan kung magkakaroon ka ng pagkukunwari kaya kung gusto mo silang mahikayan, then mamuhay ka katulad nila. Ipakita mo. Hindi yung kapag nandyan yung mga kasamahan mong hudyo, ay iiwanan mo ang mga hintil. Kung wala na sila, makikisama ka sa mga hintil. So, isang magandang paalala ito sa atin. No? Kasi tayo din ay merong mga kahit papano. No? mayroong mga tumitingin sa atin. Mayroong, kaya nga sa isang simbahan, mahalaga ng isang pinuno ay nagdarasal. Sa isang organisasyon, makikita ang mga leader na nagdarasal. Ngayon, sa ating mga kakatapos lang po ng filing ng candidacy kahapon, ang dami-daming taong sumama sa mga gustong kumandidato. Kaya isang malaking responsibilidad no, na kanilang uh, dadalhin kung ito bang mga followers nila ay mapapabuti ang kalagayan o ito ay mapapasama na dapat niya tinataglay ng isang mga na isang mabuting leader ay yung siya mismo ay nagdarasal. Kung siya mismo ay lalapit kay Jesus at magpapatulong kay Jesus, magagampanan na niya ng naaayon sa Diyos ang kanyang magiging mga tungkulin. Sa mga tatay, di ba? Sa mga tatay na naririto, kung nakikita ng inyong pamilya na ikaw ay nagdarasal, may mo ang iyong pamilya. Kaya ano nga ang nakikita sa mga tatay? Madalas lang nakikita yung mga tatay, yan, umiinom, nagbibisyo, kaya nai din yung mga anak na kapag lumalaki, ganun din kasi yun yung nakikita. So kung ipapakita ng mga tatay na sila ang namumuno, nangunguna sa pagdarasal, mahikita ng mga anak at gagayahin na ito ng mga anak sa kanilang paglaki, sa kanilang pagtanda, pag sila naman ang nagkaroon ng pamilya. Na so, huwag nating maliitin Huwag natin baliwalain ang kapangyarihan ng pagdarasal. Amen?